Dakulo po kita ding mga pinagtanong po digdi sa Poves, tawag po dito Poves. Opo. At ito po ang pakwan, may repolyo, may mga sweet corn po tayo, sitaw, ampalaya, and then may sili, may labasa po tayo, kamatis at pipino. Opo. Ito po ngayon i-harvest natin para po ito ipakita sa buong Albay na nagpupulos po tayo dito. At ito po ay kasama na po ito sa agri-fiesta natin. Supposedly po kasi sa agri-fiesta natin ay May 3 to 5. Kaya lang po postpone po yun dahil nung April po nag-usap-usap kami ng Presidential Management Staff, yung PMS po, darating sana po si PBBM. So sabi ng DA at saka ni Gob, wag nang sabayin po ito. Kaya po ito po ina-postpone po ito ngayon, pero May 29, 30, 31 na po kami ang Agri-Fiesta. Pero po hindi na po ito makakaabot ng Agri-Fiesta kasi mag-harvest na kami, kaya gumawa kami another day para po dito sa Harvest Festival. Bali, pwede po sila dito pumunta at mag-harvest po sila. Tapos kikiluhin ka po kung gurano man kilo man po. So, na kuanin da, alimbawa, pakwan, per kilo po din, 30 pesos. Mababa po ito dyan sa market price po natin. Opo, bali, repolyo, mababa din. 35 lang po dito sa atin, pero sa market po yan, 60 po yan. So, ang sweet corn nga po, 30. Sabi nila, 40 daw ang the market price. So, depende po. So, kaya ito po, mababa po ang presyo natin dito kaysa sa market kasi ito, farm gate price po.